Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, Uncle at Tita. Lalong-lalo na sa mga maagang gumising para makinig ng programang Mga katas ng nakalipas. itago niyo na lang ako sa pangalang Dan. 34 at isa po akong Zin or Zumba instructor. Na babaero. Wala namang ganun. Zimbe, zimb. Kakasingle ko lang po. Kakasingle lang. Ano yun? Kakasingle lang. Opo, hiwalay na kami nung ex ko na isa ring Zin. Nag-focus po siya sa career niya. Nag-focus na rin po ako sa career ko. Dati po akong dicer sa isang supermarket. Mas gusto ko pa talaga yung sumayaw at gusto ko rin yung healthy lifestyle. Kaya po ako napunta dito. Marami na po ako nakasalamuhang mga mommies, mga aunties, mga titas, Oldies. lola, at mga single mom. At isa sa mga nakilala ko po ay si Lily. 38 years old. Dalawa na po ang anak pero hindi po halata eh. Parang kaka-30 lang. Yan, dyan nag-umpisa yan eh, yung ganyan. Yan ang sinasabi ko, Brad. Huwag mo nang dagdagan. B, naka-close yung monitor. Thank you. Dito talaga manawagan. Active po kasi siya lalo na pagdating sa Zumba. Basta ako, Colantis, trabaho lang. Walang personalan. Kaso nakakahalata po ako na medyo iba yung treatment sa akin ni Lily. At dito na nga, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. DJ patulugin mo. Right, left, right, left, right. Ganun ba sa sumba? Left, right. Maniwala na sana ako, pero... Dak, siguro yan, Mars, no? Pasok mo pa Kaya nga eh. Sa kanya Ate, nga ako napasis. nakafocus eh. Tingnan mo si nanay, grabe yung sayaw. Uy, Nay! Nay, okay na lang? Madislocate. Hindi to madidislocate. 1, 2, 3. Ah, Grabe na talaga. Anak siguro niya ni ni Zindan. Si ba Charm? Charm, salita ka kasama ka. Let's go! Taas ang kamay! One more time! teka, nakikita yung boobs ko. Dali mo kasi. Ano na natawa? Go! One more time! Okay. 1, 2, 1, 2, 3.
Okay! Palakpakan! Walang cool down. Anong klaseng Wala nang Zumba? cool down. Cool down muna. Cool down. Sige. Ibipi ko kayo. Ay, Charm, ano nangyari sa'yo Ibipi ko dyan? kayo para malaman natin kung high blood. Okay, pila Salamat, dito. ah. Alam niyo naman tayo, dito tulungan lang tayo dito mga Zumba ladies. Mga Zumba. Pinapagod talaga Zumba ako. gets. Parang Kasi na- mga bata, hindi niyo ako pinapansin. Sige, magsalita ka na! O, ikaw Tayo na! mga Zumba gets, yung mga matatanda. Ah, Zoom ano? sumgurang? Tawa kapag sumgurang kasi ako kasama ko doon. Ganon. Dapat i-rhyme mo sa B. Zumba gets. Dapat Sumburang? Ay, nice. Very nice. Uy, napagod ka ba, Sindan? Pasensya ko na sa amin, ha? Ay, hello po. Ay, hello. Hello, nanay. Okay ka na po? Hello. Teka, may bigay ako sa yung may Jordan 1, Jordan 2, Jordan 3. Ayan. Kung makapagbigay ng Jordan, para hindi galing Siyempre. sa ano yan. Kasi naman, grabe yung Kartiman lang yan eh. Hindi uwi to ng anak ko. O, Talaga? Siman yun eh. Oo, kasi naman Zumba Dan. Zumba din. Uy, Dumadaan sigurado po kasi, kayo? oo, napansin ko yung pagod mo sa amin. Deserve mo yan. Deserve mo. Ay, salamat po. Deserve mo. Ay, Ako, eto, uy, ano yan? Ay, ako yung nagluto niyan. ano po ito? Rice cake, mango rice cake. Marunong ka pala niyan, Mars. Ba't hindi ako nakatikim ng ganyan? Kasi mataba ka na eh. So, Kaya nga nagsumba, di ba? kaya nga, May nagsumba kaya ba na nga hindi pumayat? kita bibigyan. May nagsumba ba na pumayat? Oh, grabe ang hard mo. Hindi, kasi nga para diet tayo eh. Kaya para to sa kay Uy, kay Zin. salamat po ha. Ako may bigay rin ako sa'yo. Ay, Miss Charmaine. Libreng BP. Ilagay mo na yung braso mo dito sa lap ko. Sa lap. Ay, Sa hita ko. Okay. Ang tambok? Okay, ibibipi kita, Zin ah. Sige. Hoy, kaigan! Pasensya na, medyo mataas yan kasi galing pang sayaw eh. Oo, hindi. Tama lang. Tama lang naman siya. 50/60. Okay lang yan. 50/60. Ano ba, anemic kayo? 50/50. Buti na lang yung 50/50. Ako, Sindan, moral support lang muna ako ha. Kasi alam ko naman, Mars, halata ka. Pag si Sindan, nag-heart-heart yung mata mo. Uy, Mars, hindi si Nanay John Jordan nga eh. Huwag mo naman ikumpara yan si Nanay. Hindi naman napapatusin eh. Sindan yan. Bakit? Oh, halata ka. Bakit naman? Hindi, Ay, thank you bigay po. ko lang yun. Thank you po. Tsaka binigyan ko din yung iba. Next week po ulit. Thank you, ingat Ingat. Flying kiss. Hoy! May pa-flying kiss. Pusin pa ba yung flying kiss yan? Bagong-bago. Ano ngayon? Gusto mo kasi, kinikiss mo talaga. Naiingit ka lang kasi. Kasi Halata ka. sinasalo niya yung... Tamo Bye sasaluhin. po, ingat po. Tamo sasaluhin niya yung flying kiss ko. Sindan! Ay, hala, nasalo ko. Oh, di ba? Ingit Uy, ka naku, na. nakakaingit naman kayo eh. Ay, ikaw nanay, ano bang ipasalubo kay Dan? Hindi, di ba nga, binigyan ko ng Jordan 3. Grabe ka talaga, Oo, napakagalante next week naman. dadating pa yung mga isang box na padala ng anak kong Siman. Ang sweldo ba yung anak mo, ang sweldo ano? nun 300K. Oh. Ay, ang laki naman. Oo, kaya Ireto mo na lang sa akin yung anak mo. hindi yun pumapatol sa bading. Aray ko. Oo. Ako magbibigay. Ay, ano, Charm? Sige, next week po ha. Ay, mauna na po ako. Ingat Huy, Beso lang naman eh. Ba't mo kayo maraming Beso lang. marites dito, Bakit? Sika? Ano naman? Tsaka mabait naman si Zin. Wala namang mali siya yan. sige, okay lang po. Sige po, bye-bye. Basta next week po ha. Gahan natin para makarami tayo ng pawis. Bye! Bye! Bye!
Makalipas po ang isang linggo, come on! Higher, higher! Higher! Zin, teka lang. Bibidyohan kita dyan. Sige, sige po. Laki ng muscle ni Zindan, no? Wow. Ang labot ng katawan ni Zindan. Ang galing gumiling niya, no? One, You know, iba yung nai-imagine ko. one! Ano ba na-imagine mo dyan? Closer, closer! Wala. Alam na alam talaga sumisid ni ano. Kaya nga. Yun ang gusto Mars, ko. tumutulo na yung laway mo Hindi dyan. binibidyohan ko lang kasi para pag-uwi pa, panoorin ko. Hoy! Ganun ba yun? Ay, pero yung video mo na sa baba eh. Eh bakit? Di ba? Para nakapokus lang. Left, right, Mag-focus left, ka right. kayo dyan. Higher! Ay, kakapagod. Zindan, may gagawin ka ba? Ano lang po, liligpit lang ng gamit ko po. Hindi, Then, papatulong sana ako, may papaayos akong damit ko sa... Ha? Papaayos ko lang yung likod ng damit ko, oo. Pwede ka ba? Sila pala yung mga Jack. Mars mo. Hindi, Grabe talaga, Mars. No? Buntis na busy naman ako, yan. busy. Ako rin busy ako. Oo, kung pwede lang. busy rin ako. Sige po, sige po. Saglit Tsaka lang naman may siguro. may dala naman ako sa yung sopas. Talaga? Para sa yan. At tsaka, binilang kita ng bagong stand-up. Bagong, ano ba yun? Dry fit, pang Zumba. Maganda yan. Nabili ko yun, 1K yan sa, sa Shopee. Uy, salamat nakakahiya naman, ma'am. Hindi. Hindi mo naman kailangan gawin Eh, to, may ma'am. papaayos sana ako. Dito, tara, dito dito. tayo sa likod ng, sa likod ng health center. Alam na! Dito tayo. Ayan. May papaayos sana ako dito. Yung butones ng bra ko kasi hindi nakaayos. Wow, may butones yung bra. Yung Ay. hook ng bra ko, makikiayos sana. Ito lang, oh. Teka lang, ba't ako? Nakakahiya naman po. Baka may Close makakita naman sa tayo, atin. wala namang mali siya, di ba? Teka lang, ma'am. Saan mo ko dadalhin? Ba't dyan tayo sa CR? Doon tayo sa CR. Uy, Halika. ma'am, teka lang. Halika. Ma'am. Sindan. Teka lang, ma'am. Wag po. Sige na. Ma'am. Walang please, nakakakita sa atin dito. Ma'am Lily, wag po, ma'am. Kasi baka may... Gaya, nahanap na ako sa labas, ma'am, eh. Ayaw mo ba sa akin? Hindi kasi, ma'am, baka nahanap na ako sa labas, Sige eh. na, Sindan. Ay, hindi naman po kasi... Ma'am, teka lang, ma'am. Baka may magalit kasi. Ubarin ko na yung short mo. Uy, ma'am! Ang laki talaga, confirmed. Uy, ma'am, teka lang. Ayoko. Sige na, Sindan. Ma'am, ayoko. Sindan. Ayaw, ma'am. Ayaw, Sige ma'am. na. Please, ma'am. Huwag, ma'am. Ayaw, ma'am. Bababa na ako, Maluoy bababa ka, maluoy ka. Ma'am, maluoy ka, ma'am. Maluoy ka, ma'am. Ma'am. Ma'am, ayaw. Ma'am, teka lang. Isusot Sindan. ulit. Sindan, hindi ko na kaya eh. Isisipper Baka ko. maunahon pa ako Adyan nila. yung pants para tulang zipper. Baka maunahon pa ako nila. Ma'am, ma'am, huwag naman ganun, ma'am. Kasi ayoko masira yung, ma'am. Walang hanap masisira. buhay ko rin to, ma'am, Walang eh. masisira. Ay, ito nga, Pasensya di na, ba? ma'am. Akong bahala sa pangangailangan mo. Hindi, ma'am. Pasensya na po. Lalabas na ako, ma'am, ha? Zindan! Zindan! Pasensya na, ma'am. Zindan! Zin! Zin! Muntik na ako doon. Bahala ka. Iiwas na talaga ako. Hello, Sin. Ay. Saan ka galing? Nag-CR po. Saan ka galing? Oo nga! Ibibipit kita! Akala Sa pawis ka! Oo nga, halika dito. Ay, hindi po. Nagmamadali po Ibibip ako. kita, May bip, sayaw pa po ako sa Bipit mo kabila. na! May naglalakad.
Ay, nakarating na rin sa wakas. Muntik na po, Kulang Tits. Ayoko po ng ganun eh. Mahirap na. Siyempre, gusto ko pagtrabaho lang po. Kaya ako na umiwas. Pero talagang dikit ng dikit pa rin po si Madam Lily sa akin eh. One time, Sir, yes, sir! Sir, yes, sir! ang ingay Sir, mo, yes, sir! Ay, naiinis na ako sa'yo. Boss, dito boss. Halika boss, pasok, pasok. Ah. Tabi! Wala naman tao. May nakikita ka ba na hindi ko nakikita? Tabi! Sino Give way, ba give yun? way! Yan ba Give yun? way! Yan ba yun yung instructor? Siya ba? Yan. Ay, Ay, yes, ako. sir. Yan. Yes po. Boss, ito boss. Tako sabi ka na boss ko. Humanda! Hop! Naiinis na ako sa'yo. Ang ingay-ingay mo. Hop, wala lalapit sa boss ko. Handa! Hop! Ano ha? Hindi pwede, Paul. Tumawa ka pa rin. Ako yung Bakit ka matamlay, boss? Pag general, hindi mo... Pag general, Matanda. kahit na pero retired ka. So, dapat... Kaya nga. 1, 2, 3, handa! Hop! Matanda na nga ako. Huwag mo ko pilitin. Ay, yes po, sir. Ano Kako po? sabi ka sa boss ko. Ano pong may dapat pagmal- nakatindig ka ng maayos. Gusto ko lang malaman mo, brother. Ako ay isang retired police. Boss, oxygen! Hinga ka. 1, 2, 3. Okay. Asawa ko si Lily. Okay, oxygen! Hinga! Teka lang, paano ko magsalita? Paano ka magsalita? Wala kang hangin. Okay, go. Tapos, pakiusap lang na iwas-iwas ka lang dyan sa asawa kong yan kasi palagi yan pag may natipuhang lalaki. Talagang binibigay niya lahat. Ayoko magkaroon ng issue na naman. Kaka-issue lang namin yan eh. Wala naman po Makinig ka sa boss ko. ginagawang masama po. At saka, wala po akong ginagawa. Ayun na nga. Binabalaan kita dahil ako ay isang retired police. Kung ayaw mong magkagulo tayo, naintindihan mo. Opo. Sige po. Handa, hop! Tigas mo, hinga! Matanda. Umulo ko patikasin. Talaga ako kulantits. Kaya nagpass muna ako ng siguro 2 linggo yun. Yung muna ako nag-instruct sa lugar nila, Ma'am Lily. Nag-swap muna kami ng kasamahan kong Zin. At makalipas po ang halos 1 buwan, Huwag nang tumigil! okay, cool down! Dapat yung ulit, yung cool down, dapat yung cool down na tugtog. Yung mabagal. Tell me where it hurts. Yan yung cool down. Oo nga. Yung Naman, dapat... ano bang zinto? Ni marunong. Pang cool sige down, na. air supply. Air supply cool down na din. Yung pang cool down. Sige na. Tell me where it hurts na lang daw. Ayan. Cool down. Asyaro, hindi ka ba cool down dyan? Down. Naalala ko siya. Pang-relax yan. Your eyes, why are you crying? Okay, cool down na. Sige po, teka lang, magsi-CR lang po ako ha. Zindan, pwede ka bang makausap? Zin, Ay, Zin, ma'am, Zin, teka lang ma'am. Zin.
Bakit po? Saglit lang, mabilis lang. Ba't iniiwasan mo ba ako? Ma'am, hindi po sa ganun, pero opo. Mahirap na eh. May kumausap ba sa'yo? Wala. Okay lang, hindi kita isusumbong pero may kumausap ba sa'yo? Wala. Kasi napansin ko, iniiwasan mo na ako tsaka hindi mo ko tinitingnan eh. Dati naman nag-eye to eye contact tayo eh. Ma'am, ayoko nang gulo, ma'am eh. May asawa na pala kayo, ma'am. Tapos, Pero retired police pa. Mahirap Pero na. pa-single na ako kasi matanda na yun eh. Ganon ba yun? Hindi, ma'am. Kahit ganun, pero ayoko po. Pasensya na po kayo, ma'am. Last day ko na pala Pwede po naman- dito. Hindi na ako magtuturo dito sa inyo, ma'am. Saan ka pupunta? Pwede kitang puntahan doon. Hindi na po. Hindi na po kailangan May malaman. ginawa ba sa'yo yung asawa ko? Wala ho. Pero mas mabuti na yung ganito. Sindan, Pasensya na pag po. tinawag, pwede bang ako yung number mo para magtawagan naman tayo? Kasi hindi ko kaya na. Huwag na ho, ma'am. pasensya Pinagsamahan na po naman tayo eh. Diyan na po kayo. Sindan! Why is that sad look in your Metro's number one. Love Radio. Basic!